some legendary shit right here from a legendary man, you know what I'm saying? I don't even want to introduce you, dude, because as soon as you see him, you're gonna go, whoa, you hear me? Check it out! Sabi-sabi lagi sinasabi ni Mike, he's proud of being a Filipino. Ito ang masasabi ko. Pag sinabi kong ako ay Pilipino sa isip at sa gawa, ngunit bakit mga pinuno puro lamang salita? Isang gobyerno na kayang sikmurain at matawan na may pamilyang kumakain ng kulang sa 2 beses sa isang araw, minsan wala ngang panlugaw. Bakit ganito kababawis ang pagkain nilangaw, dadaputin at kakainin ng batang gutom? Alam ba ng mga husgado at lahat ng hukom na merong mas masahol pa sa hatol ng kamatayan? Yan ay ikay maging mahirap sa sarili mong bayan. Mga bata na ang dapat na ginagawa ay maglaro, pagkus ay agos ng pawis at magbanat ng buto upang kumita ng ilang pirasong pisong matungis. Kalyo sa kamay at paan na manhid sa matulis. Hindi manika ang hawak ng kanyang mumunting braso, bagkus isang taong gulang na kapatid at may baso sa harapan na nagbabaka sakaling lagyan bariyang pambili ng tinapay na panglaman sa tiyan. Mga pinunong bago mamatay at magkasakit sa sarap ng buhay. Sayang kayo ay makinig sa na